Mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Philippine Standard Time is now 29 minutes makalipas sa oras ng alas 5. Pagpatak angkol ng alas 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Programang EDSA na ang mapapasa inyo. Siyempre, kasama po inyo abang lingkod. At siyempre, pinangungunahan muna. Walang iba. Aray! Babawi ka pa! Unahin mo naman pakilala sa sarili mo. Hindi ko na nga sinabi. Sinabi ko nga pinangungunahan ni... Hindi na tender pero juicy pa rin kag nagarago mo. Siyempre, kasama din po inyo pong abang lingkod, yours truly, the Prodigy. Diego Bandido. Pag may buhok! Ano? Tama. Hindi ako yan. At syempre mga kabisyo, hindi naman makukumpleto po ang programang EDSA kapag kami lang po ni Tanghenyo. Kasama din po ang napakakulit at napaka-cute. Walang iba kundi si Duday! Hello po sa inyong lahat po. Good afternoon po. Ako po si Duday, ang batang makulit at ang batang mahilig kumain ng donut. Ayan ka na naman, Duday. Okay na ako sa mga kabisyo po natin dyan. Magandang hapon sa iyo, Manong Driver. Maraming salamat dahil ginawa mong official radio station ang 90.7 Love Radio. Ito yung kasama mo. Talaga siguradong hindi ka aantukin. Diba? Well, sa mga kabisyo po natin, alam po natin, ikaw boards. Kaninang umaga ka pa humahataw sa kalsada at sobrang init pa naman ang panahon ngayon kahit sabihin mo naka-aircon ka. Sure ako, ano tang? Ay, pagpapawisan yung itlog mo. Totoo po mga kabisyo, kahit nasa loob ka ng kotse, kahit naka-aircon ka, sobrang init. Paano na lang po yung mga lalamove drivers natin, yung mga angkas drivers natin, yung mga food panda drivers natin, paano na lang po sila? O, di ba? So, siguro kung may konting sobra po kayo, yung mga Grab drivers natin, damay na natin yan, ha? Kung may mga konting sobra kayo, ano lang naman yung magbigay ng maliit lang na tip para maramdaman din nila na, ay oo nga, parang tuloy pa rin yung laban. O, di ba? Tuloy pa rin ang laban ng isang tunay na mandirigma. Di ba? So, ganun lang yun mga kabisyo. You have to show them love. Ika nga kasi gano'n naman yung mga kabisyo, ha. 'Di ba, may point sa life po natin. Baka ikaw siguro, Manong Driver, o yan sa pasahero mo na parang you feel na you are unloved. Parang walang nagmamahal sa iyo, walang nagbibigay ng atensyon. Well, alam niyo mga kabisyo, ang Panginoon po natin, God is just. God will find a way para maramdaman mo na merong nagmamahal sa iyo. O 'di ba? Merong magbibigay sa iyo ng atensyon. Even pinapakita po yan, kwento po yan sa Biblia. Yung napangasawa ni Jacob na si Leah. Kasi ang mahal ni Jacob ay si Rachel. Pero parang hindi niya to mahal si Leah, magkapatid po ito. So ang ginawa po ng Panginoon, binigyan siya ng maraming anak. Tapos samantalang itong si Rachel, hindi nabigyan ng anak. So ngayon, nagkaroon ng atensyon ngayon para sa kanya. So parang ganun mga kabisyo, ha.
Kaya huwag kang mawawala ng pag-asa, Col. Gagamit at gagamit si Lord ng taong magbibigay sa iyo ng pagmamahal. Pero yung totoong pagmamahal, hindi yung init lang ng katawan, ha? But yun, hindi na si Lord nagbigay niyan. Sino yung nagbigay niyan, Tang? Iyong may sungay. Ano ba, Abisyo? Balik-rakrakan po tayo again 34 minutes after 5 o'clock as we turn back in time and listen to this great song. Way back then, ladies and gentlemen, this group called themselves the Guns N' Roses. Get ready, Metro Manila, let's go! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!